What's up, LNS fam? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Guys, nandito tayo sa Nike Factory Store dito sa may Santa Rosa, Laguna. Let's go! Guys, bago tayo pumasok sa loob, palike muna nitong video na to at kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa lahat ng mga pinapakita natin mga solid na mga sneaker deals. At guys, baka naman interested kayo sa food and travel, pa-check naman itong isa pang YouTube channel ko. Maraming solid na food trip dyan. Anyway guys, pasok tayo sa loob.
ayun na nga guys, dito ko na muna tatapusin itong ating video. Dito nga yan sa Nike Factory Store dito sa may Santa Rosa, Laguna. Sana nag-enjoy kayo. And if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to the channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Till next time.